Panaghoy Kapitulo 1. Magandang balita Biblia. Ang pagdadalamhati ng Jerusalem. O anong lungkot ng lungsod na dating matao. Siya na dating bantog sa buong mundo ngayoy tulad na ng isang balo. Siya na dating pangunahing lungsod ngayon ay isa ng lingkod. Buong kapaitan siyang umiiyak sa magdamag, ang mga matay laging luhaan. Lumayo na ang lahat at walang natira kahit isa upang umaliw sa kanya. Ang dati niyang mga kaibigan ngayon ay naging mga kaaway na. Ang mga taga-Juday na bihag at dumanas ng kalungkutan at sapilitang paglilingkod. Sa pananahanan nila sa gitna ng mga bansay hindi man lamang sila makapagpahinga. Napapaligiran sila ng mga kaaway, walang paraan para makatakas. Malungkot ang mga landas patungong Jerusalem pagkat wala nang dumedalo sa kanyang mga takdang kapistahan. Wala nang nagdaraan sa kanyang mga pintuang bayan, dumaraing at nagbubuntong hininga ang kanyang mga pari. Pinagmamalupitan ang mga dalagang mang-aawit sa templo. Napakapait ng sinapit niya. Naging Panginoon niya ang kanyang mga kaaway. Pinapaghirap siya ni Yahweh dahil sa marami niyang kasalanan. Wala na ang kanyang mga anak, sila'y dinalang bihag ng kaaway. Naparam na ang karangyan ng Jerusalem. Ang kanyang mga pinunoy parang mga usang di makasumpong ng pastulan, nanghihina na sa pag-iwas sa mga humahabol sa kanila. Ngayong ang mga taga-Jerusalem ay nasa panahon ng pagdadalamhati at paggala, nagugunita nila ang maliligayang araw na nagdaan. Nang mahulog sila sa kamay ng kaaway ay walang sino mang sa kanila'y umalalay. Nang sila'y bumagsak, sila'y kinutya ng mga sumekop sa kanila. Mabigat ang nagawang kasalanan ng Jerusalem, kaya't siya'y naging katatawanan, itinatakwil na siya ng mga pumupuri noon sa kanya. Sa matinding kahihiyan mukha'y tinakpan, sa isang sulok na naghoy na lamang. Ang kanyang karamhan ay di may kakaila, malagim ang kanyang pagbagsak at wala man lamang umaliw sa kanya. Nagtagumpay ang kanyang mga kaaway at siya'y dumulog kay Yahweh. Sinamsam ng mga kaaway ang lahat niyang kayamanan, ang mga di dapat pumasok na mga taga-ibang bayan, ang banal na templo'y kanilang nilapastangan. Dumaraing ang lahat ng kanyang mamamayan sa paghahanap ng pagkain. Ipinagpapalit nila ng pagkain ang kanilang mga kayamanan para lamang mabuhay. Yahweh, masdan po ninyo kami. Mahabag ka sa aming kalagayan. Wala ba kayong pakialam, mga nagdaraan? Hirap na gan ito'y inyo na bang naranasan? Ito'y parusa ni Yahweh dahil sa kanyang matinding poot. Nagpababa siya ng apoy mula sa itaas, nanuot ito sa aking mga buto. Sa nilagay na bitag, doon ako'y nahulog. Isang matinding hirap sa akin pinalasap. Inipon niya ang lahat kong pagkakasala at ito'y ipinapasan sa akin. Dahil sa bigat nito'y unti-unting nauubos ang aking lakas. Ako'y ibinigay ni Yahweh sa aking mga kalaban at aking sarili hindi ko man lang matulungan. Tinawanan lang ni Yahweh ang magigiting kong kawal. Nagpadala siya ng isang hukbo upang lipulin ang mga kabataang lalaki. Dinurog niya ang buong bayan parang uba sa pisaan. Dahil dito, hindi mapigil ang pagdaloy ng aking luha. Walang makaaliw sa akin ni makapagpalakas ng aking loob. Nagtagumpay ang aking kalaban, kawawang mga anak, iniwan silang wasak. Ako'y nagpasaklolo ngunit walang tumulong sa akin. Inatasan ni Yahweh ang mga karatig bansa upang ako'y gawing isang kawawa, kaya ako'y nagmistulang maruming basahan. Nasa panig ng katwiran si Yahweh, ako ang naghimagsik laban sa kanyang salita. Ngunit makinig kayo, mga bansa, at tingnan ninyo ang aking paghihirap. Banihag ang aking kadalagahan at kabinataan. Tinawag ko ang aking mga kakampi ngunit hindi nila ako tinulungan. Namatay ang aking mga pari at mga pinuno ng lungsod. Sa paghahanap ng pagkaing magpapanumbalik ng kanilang lakas. Masdan mo ako, O Yahweh, sapagkat labis akong nababagabag. Naliligalig ang aking kaluluwa, ako'y lubhang naguguluhan sapagkat naging mapaghimagsik ako. Kabi-kabila ang patayan, sa loob at labas ng kabahayan. Pakinggan mo ang aking daing, walang umaaliw sa akin. Natuwa pa nga ang mga kaaway ko sa ginawa mo sa akin. Madaliin mo ang araw na iyong ipinangako, na sila'y magiging gaya ko rin. Hatulan mo sila sa kanilang kasamaan, pahirapan mo sila, tulad ng pagpapahirap mo sa akin dahil sa aking mga pagsalangsang. Napapahimutok ako sa tindi ng hirap at para akong kandilang nauupos. Panaghoy Kapitulo 2. Pinarusahan ni Yahweh ang Jerusalem. Sa matinding galit ni Yahweh, ipinahiya niya ang Zion. Ibinagsak niya ang karangalan ng Israel. Sa araw ng kanyang puot nakalimutan niyang Zion ang kanyang tuntungan.
Walang awang winasak ni Yahweh ang lahat ng nayo ni Jacob. Sinira niya ang matitibay na kuta ng Juda. Ang kaharian at mga pinuno nito'y kanyang ibinagsak at inilagay sa kahihiyan. Sa tindi ng kanyang galit ay iginupo niya ang hukbo ng Israel. Hindi niya kami tinulungan nang dumating ang kaaway. Nag-aalab ang galit niya sa amin, gaya ng paglamon ng apoy sa buong paligid. Para siyang kaaway, tinudlan niya kami ng pana, at nilipol ang lahat ng kinalulugdan namit ipinagmamalaking mamamayan. Ibinuhos niya sa Jerusalem ang tindi ng kanyang galit, parang isang apoy na sa kanya'y tumupok. Tulad ng kaaway, winasak ni Yahweh ang Israel. Giniba niya ang mga palasyo at lahat ng kuta. Inilagay niya ang Juda sa walang katapusang pagdadalamhati. Tinaguho niya ang tabernakulo nito gaya ng isang halamanan. Winakasa ni Yahweh ang mga itinakdang pista at araw ng pamamahinga, at itinakwil niya ang mga hari at mga pari dahil ang kanyang galit ay matindi. Itinakwil ni Yahweh ang kanyang altar, tinalikuran ang kanyang templo. Ipinagiba niya sa mga kaaway ang mga pader nito. Dahil sa kanilang tagumpay, nagkaingay sa tuwa ang mga kaaway sa lugar na dati buong Golek naming pinagdarausan ng pagsamba. Ipinasya ni Yahweh na wasakin ang pader ng Zion. Itinakda niya ang ganap na pagkasira nito, hindi niya iniurong ang kanyang balak na pagwasak. Ngayon, ang Moog at ang kuta ay nakaguho. Gumuho na rin ang mga pintuang bayan, bali ang mga panara nito, pati na rin ang mga tarangkahan. Nangalit sa mga bansa ang kanyang hari at mga pinuno, wala nang kautosang umiiral, at wala na ring pangitain mula kay Yahweh ang kanyang mga propeta. Tahimik na nakalugmok sa lupa, ang pinuno ng Jerusalem. Naglagay sila ng abo sa ulo at nakasuot ng damit panluksa. Ang mga dalaga sa Jerusalem ay nakaluhod, ang mukha'y halos sayad sa lupa. Namumugto ang mga mata ko sa kaiiyak. Bagbag na bagbag ang aking kalooban. Matindi ang pagdadalamhati ko dahil sa kapahamakang sinapit ng aking bayan. Nakahandusay sa mga lansangan ang mga bata at ang mga sanggol. Nag-iiyakan sila at patuloy na humihingi ng pagkain at inumin. Nanlulupaypay sila na parang mga sugatan sa mga lansangan. Unti-unting nangangapos ang mga hininga sa kondongga ng kanilang mga ina. Ano ang masasabi ko sa iyo, O Jerusalem, Jerusalem, lungsod na pinakamamahal ko? Saan kita maitutulad upang ikay aking maaliw? Sapagkat sinlawak ng dagat ang iyong kasiraan, tila wala ng pag-asa. Ang sinasabi ng inyong mga propeta ay pawang kasinungalingan. Dinadaya nila kayo sa hindi nila paglalantad ng inyong kasamaan. Pinapaniwala nila kayo na hindi na ninyo kailangang magsisi sa inyong mga kasalanan. O lungsod ng Jerusalem, hinahamak at pinagtatawanan ng lahat ng nagdaraan. Sinasabi nila, ito ba ang lungsod na huwaran ng kagandahan? Ito ba ang kagalakan ng lahat ng bansa? Iniismiran ka ng iyong mga kaaway at kanilang sinasabi, nawasak na rin natin siya. Sa wakas bumagsak din siya sa ating mga kamay. Isinagawa nga ni Yahweh ang kanyang balak, tinupad niya ang kanyang banta. Walang awa niya tayong winasak, pinagtagumpay niya ang ating kaaway at dinulutan ng kagalakan sa paglupig sa atin. Dumaing ka ng malakas kay Yahweh, Jerusalem. Araw-gabi, hayaan mong umagos ang iyong luha gaya ng ilog. Huwag kang tumigil sa iyong pag-iyak. Bumangon ka't humiyaw ng paulit-ulit sa magdamag sa bawat pagsisimula ng oras ng pagbabantay. Tulad ng tubig, ibuhos mo sa harapan ni Yahweh ang laman ng iyong puso. Itaas mo sa kanya ang iyong mga kamay alang-alang sa iyong mga anak, nanlulupaypay sila sa gutom, nakahandusay sa mga lansangan. Yahweh, tingnan mo kung sino ang iyong pinaparusahan. Matuwid bang kainin ng mga babae ang kanilang supling, na sa kanila rin naman ang galing? O dapat bang patayin sa templo ang pari at ang propeta? Naghambalang sa mga lansangan ang patay, bata't matanda, dalaga't binata. Nilipol mo sila ng araw na ikaw ay magalit, walang awa mo silang pinatay. Aking mga kalaban iyong inanyayahan, tuwang-tuwa sila na para bang nasa pistahan. Kaya ang mga anak kong inaruga sa mga kaaway ko'y pinapuksa, dahil sa araw na iyon galit mo'y matindi. Panaghoy Kapitulo 3. Parusa, pagsisisi at pag-asa. Naranasan ko kung gaano kahirap ang maparusahan ng Diyos. Itinaboy niya ako sa lugar na wala kahit bahagyang liwanag. Walang awa niya akong hinahampas sa buong maghapon. Tagtad ng sugat ang buo kong katawan at bali-bali ang aking mga buto.
Ibinilanggo niya ako sa kalungkutan at pagdurusa. Isinadlak niya ako sa kadiliman, laging nasa bingit ng kamatayan. Ginapos niya ako para hindi makatakas, pinalibutan ako ng pader na mataas. Nanambitan man ako at humingi ng tulong, hindi niya din inig ang aking dalangin. Susuray-suray ako sa tindi ng hirap, at kahit saan ako bumaling, ay may pader na nakaharang. Siya'y parang osong nag-aabang sa akin, at parang liyong nag-aantay. Hinabol niya ako sa kaniluray, at iniwang nakahandusay. Iniakma niya ang kanyang pana, at ako ang ginawang tudlaan. Tinamaan ako sa aking puso ng kanyang mga palaso. Buong araw ako'y pinagtatawanan, sa mga kwentuhan ako ay biruan. Pawang kapaitan at kalungkutan ang ipinalasap niya sa akin. Inginodmod niya sa lupa ang aking mukha at idinikdik sa bato ang aking bibig. Naglaho sa akin ang bakas ng kalusugan, maging kapayapaan at kaligayahan man. Kaya't sinasabi ko, na wala na ang aking lakas at ang aking pag-asa kay Yahweh. Simpait ng akdo ang alalahanin sa aking paghihirap at kabiguan. Lagi ko itong nalaala, at ako'y labis na napipighati. Gayon may nanunumbalik ang aking pag-asa kapag naalala kong, pag-ibig mo, Yahweh, ay hindi nagmamaliw, kahabagan mo'y walang kapantay. Ito ay laging sariwa bawat umaga, katapatan mo'y napakadakila. Si Yahweh ay akin, sa kanya ako magtitiwala. Si Yahweh ay mabuti sa mga nananalig at umaasa sa kanya, kaya't pinakamainam ang buong tiyag ang umasa sa ating kaligtasang si Yahweh ang may dala. At mabuti sa isang tao na siya'y matutong magtiyaga mula sa kanyang kabataan. Kung siya'y palasapin ng kahirapan, matahimik siyang magtiis at maghintay. Siya'y magpakumbaba sa harapan ni Yahweh, at huwag mawala ng pag-asa. Tanggapin ang lahat ng pananakit at paghamak na kanyang daranasin. Mahabagin si Yahweh at hindi niya tayo itatakwil habang panahon. Bagaman siya'y nagpaparusa, hindi naman nawawala ang kanyang pag-ibig. Hindi niya ikatutuwang tayo'y saktan o pahirapan. Hindi nalilingid kay Yahweh kung naghihirap ang ating kalooban, maging ang ating karapatan, kung tayo'y pagkaitan. Kung ang katarungan ay hayagang tinutuya, siguradong si Yahweh ay hindi magpapabaya. Walang anumang bagay na mangyayari, nang hindi sa kapahintulutan ni Yahweh. Nasa kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos ang masama at mabuti. Bakit tayo magrereklamo kapag tayo'y pinaparusahan kung dahil naman ito sa ating mga kasalanan? Siya sa atin natit suriin ang ating pamumuhay, at tayo'y manumbalik kay Yahweh. Dumulog tayo sa Diyos at tayo'y manalangin. Kami nagkasala at naghimagsik, at hindi mo kami pinatawad. Sa iyong matinding galit ay hinabol mo kami at walang awang pinatay. Ang galit mo'y tila makapal na ulap na hindi malampasan ng aming mga dalangin. Ginawa mo kaming tambakan ng kasamaan ng sanlibutan. Kinukutya kami ng aming mga kaaway. Nagdaan na kami sa pagkawasak at kapahamakan, naranasan namin ang mabingit sa panganib at manginig sa takot. Hindi mapigil ang pagbalong ng aking mga luha dahil sa kapahamakang sinapit ng aking bayan. Walang tigil ang pagdaloy ng aking mga luha, hanggang si Yahweh ay tumunghay mula sa langit at kami lingapin. Nagdadalamhati ako dahil sa sinapit ng mga kababaihan sa aking lungsod. Para akong ibong binitag ng aking mga kaaway, gayong wala silang dahilan upang kamuhian ako. Ako'y inihulog nila ng buhay sa isang balon, at tinakpan ng bato ang bunganga nito. Lumubog ako sa tubig, at nasabi ko, wala na akong pag-asang mabuhay pa. O Yahweh, tinawag ko ang iyong pangalan nang ako'y nasa kailaliman ng balon. Narinig mo ang aking samaw, huwag mong takpan ang iyong pandinig sa aking paghingi ng tulong. Nilapitan mo ako nang ika'y tawagan ko, sinabi mo sa akin, huwag kang matakot. Tinulungan mo ako, Yahweh, at iniligtas mo ang aking buhay. Hindi kaila sa iyo ang kasamaang ginawa nila sa akin, bigyan mo ako ng katarungan. Nakita mo ang kanilang paghihiganti at masasamang balak laban sa akin. Narinig mo, Yahweh, ang pangungutya nila at mga pakana laban sa akin. Nagsasalita at nag-iisip laban sa akin ang mga kaaway ko. Mula umaga hanggang gabi kanilang panunuy ay walang pasintabi. O Yahweh, parusahan mo sila, ayon sa kanilang ginawa. Pahirapan mo sila, at iyong sampain. Habulin mo sila at iyong lipulin. Panaghoy Kapitulo 4. Naganap ang pagpaparusa sa Jerusalem. Kupas na ang kinang ng ginto, nagkalat sa lansangan ang mga bato ng templo.
Ang mga ipinagmamalaking kabinataan ng Jerusalem ay kasing halaga ng lantay na ginto, ngunit ngayon ay para na lamang putik na hinugisan ng magpapalayok. Kahit mga asong gubat ay nagpapasuso ng kanilang mga tuta, subalit ang aking bayan ay naging malupit gaya ng mga ostrich sa kanilang mga inakay. Namamatay sa gutom ang mga batang pasusuhin. Namamaalamos ang mga bata, ngunit walang magbigay ng pagkain. Ang mga taong dati sagana sa pagkain dahil sa gutom ay namatay na rin. Ang dating mayayaman ay naghahalungkat, umaasang sa basurahan ay may mabubulatlat. Ang pagpaparusa sa aking bayan ay higit pa sa sinapit ng Sedoma, na sa isang kisap matay winasak ng Diyos. Dati, ang aming mga pinuno ay matuwid at sindalisay ng yelo. Sila'y matipuno, malakas at malusog. Ngayoy mukha nila ay sing-itim ng alcaitran, kanilang mga bangkay sa Jerusalem ay naghambalang. Nangulubot na ang kanilang balat parang kahoy na natuyo ang kanilang mga buto. Mabuting di hamak ang masawi ka sa digmaan kaysa naman sa gutom ikaw ay mamatay, at dahil walang makain, labis kang nanghina. Kalagim-lagim ang naging bunga ng kapahamakang sinapit ng aking bayan. Upang ang ina ay may makain, kanilang supling ang siyang isinaing. Ibinuhos ni Yahweh ang kanyang matinding poot sa lungsod ng Zion, lahat kanyang tinupok. Hindi naniniwala ang lahat ng hari sa sanlibutan ni ang kanilang mga nasasakupan na mapapasok ng kaaway ang lungsod ng Jerusalem. Ngunit ito'y naganap dahil sa kasalanan ng mga propeta at sa kasamaan ng mga pari na nagpapatay sa mga walang sala. Ang mga pinuno'y parang bulag na palaboy-laboy sa lansangan, at natitigmak ng dugo, kaya walang manggahas lumapit sa kanila. Lumayo kayo, kayong marurumi. Huwag kayong lalapit sa amin, sabi ng mga tao, kaya't sila'y naging pag-antit palaboy-laboy ni isang bansay walang nais tumanggap sa kanila. Hindi na sila pinahalagahan ni Yahweh, kaya sila'y pinanggalit niya. Hindi na niya kinilala ang mga pari at ang mga pinuno. Nanlabo na ang aming paningin sa paghihintay sa tulong na hindi na dumating. Naghintay kami sa isang bansang wala namang maitulong. Ang kaaway ay laging nakabantay kaya't hindi kami makalabas sa lansangan. Nabibilang na ang aming mga araw, malapit na ang aming wakas. Ang mga humahabol sa amin ay higit na mabilis kaysa mga agila sa himpapawid. Tinugis nila kami sa mga kabundukan, maging sa ilang ay inaabangan. Nabihag nila ang aming tagapagtanggol, ang itinalaga ni Yahweh, na inaasahan naming mga anggalaga sa amin laban sa mga kaaway. Magalak ka't matuwa, bayan ng Edom at Uz, subalit ang kapahamakang ito'y inyo ring mararanasan, malalagay ka rin sa lubos na kahihiyan. Pinagdusahan na ng Zion ang kanyang mga kasalanan kaya't lalaya na siya mula sa pagkabihag. Ngunit paparusahan ni Yahweh ang Edom dahil sa kanyang kalikwan, at ibubunyag ang kanyang mga kasalanan. Panaghoy Kapitulo 5. Dalanjing paghingi ng awa. Gunitain mo, Yahweh, ang nangyari sa amin. Masdan mo ang sinapit naming kahihiyan. Ang aming mana ay ibinigay sa mga dayuhan, at ang aming mga tahanan na may ipinagkaloob sa mga taga-ibang bayan. Ang aming mga amay pinatay ng mga kaaway, kaya't aming mga ina wala ng kaagapay. Kailangang bayaran namin ang tubig na iinumin, pati ang panggatong ay binibili na rin. Pinagtrabaho kaming parang mga hayop, hindi man lamang pinagpapahinga, para lang magkaroon ng sapat na pagkain. Nakipagkasundo kami sa Ehipto at Assyria. Nagkasala nga ang aming mga ninuno, at dahil sa kanila kami ay nagdurusa. Mga alipin ang namamahala sa amin. Walang makapagligtas sa amin mula sa kanilang mga kamay. Sa paghahanap ng pagkain, nanganganib ang aming buhay, sapagkat naglipa na ang aming mga kaaway. Dahil sa matinding gutom, nag-aapoy ang aming katawan, para kaming nakalagay sa mainit na pugon. Ang aming mga asawa ay ginahasa sa Zion, ang mga dalaga na may pinagsasamantalahan sa mga bayan ng Juda. Ginagapos at ibinibitin ang mga pinuno, at ang matatanda ay hindi na nirespeto. Ang mga kabataang lalaki pinagtatrabahong parang alipin, nakukuba sa bigat ng pasa nilang kahoy ang mga batang lalaki. Ayaw nang magpulong ang matatanda ng bayan. Ayaw nang tumugtog ng mga kabataan. Naparamang kagalakan sa aming puso. Ang aming pagsasaya ay naging pagluluksa. Walang natira sa aming ipinagmamalaki. Tayo'y nagkasala kaya tayo'y nagdurusa. Nanlupaypay kami, at nagdilim ang aming paningin. Pagkat iniwan ng tao ang bundok ng Zion. Mga asong gubat na lang ang naninirahan doon.
Ngunit ikaw, O Yahweh, ang hari magpakailanman. Ang iyong luklukan ay walang katapusan. Kay tagal mo kaming pinabayaan. Kailan mo kami aalalahanang muli? Ibalik mo kami, O Yahweh, sa dati naming kaugnayan sa iyo. Talaga bang itinakwil mo na kami? Sukdulan na bang talaga ang galit mo sa amin?